Welcome back to my channel. So for today's video is DIY pink drink. So ipapakita ko lang sa inyo yung mga ingredients natin. First, and then imimix na natin sila. Kasi may strawberry na pa. So, kayo na lang magtansya kung gusto niyo ng madaming Hershey's. So, ayun yung itsura. Pinahinaan ko yung ring. So, ayan yung pink drink natin. Nilapit natin yung cam kasi nasisira yung color niya pag nakatapat sa ring light. So, itong nasa left side, wait lang. Ayan nasa left side, ito yung ginamitan natin ng Nestle Fresh Milk.
Tapos, etong nasa right side naman, ito yung Bear Brand Sterilized Milk. Tadada! Content ng video. So, ayan, sana nag-enjoy kayo. See you in my next video. Bye!